So, mga ka-gadget, kumusta? Panahon ngayon talagang napakahirap ng buhay dahil sa COVID-19. Kumusta na ba kayo? Nasa ligtas ba kayo ngayon? At okay na okay po ba kayo at hindi kayo naapektado ng COVID-19 virus? So, ngayon mga ka-gadget, ang gagawin natin ngayong model is Vivo V15. No, ang exact model number niya is 1819, Vivo 1819. Ang problema niya po is password. Nakalimutan nung may-ari yung password. So, pinatanggal sa akin yung password niya dahil para magamit niya uli. So, ayun. So, ang gagawin ko dito, gagamit ako ng MRT dongle. So usually ito yung mga ginagamit ko kadalasan kapag Vivo, pero hindi naman lahat ng Vivo supported talaga dyan, pili lang din. So bago nyo gawin yung gento, siguradong 100% buo ang loob nyo at syempre take your own risk yan. Antok ako ah. So yun na nga, hinahantay kong gumana yung aking MRT at mukhang matagal bago gumana. So mga ka-gadget, kung kayo'y bago sa aking channel or napadaan sa aking channel, huwag pong kaligtaan na i-hit ang like, subscribe, and paki-share na rin po sa mga kaibigan nyo or sa mga katropa nyo, kamag-anak nyo, para po dumami po ang ating subscribers and viewers. So dito, i-disable ko muna si antivirus kasi hindi marunong magbasa yung antivirus na to. Hindi, joke lang. Dinedetect niya kasi as virus yung program na yun. So, yun, sisimulan na natin ang paggagawa. Unang-una, bubuksan po natin si MRT dongle. Tapos, i-select lang natin si Y85. So, yun, si-select lang natin dyan si Y85. Then, click nyo po yung format, unlock, then start. Ayan. MTK tool. Then, select po natin si Y85. Then, format, unlock, lagyan ng check. Then, Vivo. Vivo only, then kailangan mag meta mode po siya. So umpisa po medyo nahirapan ako magpa meta mode niyan kasi nabubuhay yung unit. So ang ginawa ko, kinulit ko lang ng tinulit ng nung nakulitan sa akin, naging okay na din.
So yan, nag-success na, na-detect, then antayin nyo lang siya mag-pop-up. Paalala ko lang po, pag gento po yung Vivo, huwag nyo siyang patayin. Hayaan nyo lang siya kasi nag-i-initialize yan. Naka-encounter kasi ako ng Vivo, na ganyan ang tagal, pinatay ko. Nung pinatay ko siya, pagbalik na, naglogo na lang talaga. Hindi ko na siya na may ganong Vivo, lalo't kung Qualcomm, Qualcomm type. Ingat-ingat lang din po sa paggamit. So yan, ang gagawin na lang natin yan, i-config natin. Then, tatanggalin natin yung pinaka FRP or tinatawag natin Google account. Sa Google account naman, ang gagawin nyo unang-una is tatanggalin nyo muna si SIM card. Then, pagtanggal nyo kay SIM card, connect nyo si Wi-Fi, then magke-create lang kayo ng password. Yan, sagutan nyo na lang kahit ano. Wala naman yan eh. Set up nyo na muna yung password. Then pag na-set up mo yung, ay, ano pala, unang paggagawa nito, wala palang wifi. Hindi nyo siya i-coconnect sa wifi. Then, after nyo to magawa, ibaback nyo, tapos connect nyo sa wifi. Diba, hindi siya nag-connect. Ah, connect nyo na yan, pati wifi. So, dito sa pangalawa, kailangan i-coconnect natin siya sa Wi-Fi, no? Para dire-diretso na siya. Para mabasa niya yung password na nilagay mo. So, in-input ko yung ginawa akong password kanina. Tapos, dyan, pag lumabas, use as password lang. Automatic yan, dire-diretso na. So, dito, bubuksan natin si about, then version, software version, tap nyo ng 7 times. Pag tap nyo po ng 7 times, bukas nyo si OEM unlock, and then si USB debugging. Then, i-reset po natin yung phone uli para clean na talaga siya.
So, antayin na lang natin siya uling matapos. Kahit peeled yan, magtutuloy pa rin yan. So, yan na nga po. Success na siya. Pwede na po yung gamitin pagka ganyan na po ang lumabas. So, set up na lang natin siya para maging okay uli yung phone. So, isa na naman pong gadget ang ating nasolusyunan. Natanggal natin ang password at natanggal natin si Google account. So, mga ka-gadget, ulitin ko ulit, please hit like, subscribe, and comment. Comment lang po sa mga tanong. Hanggang dito na lang yung video ko. See you on my next video. Paalam!